Alam niyo po, bata pa lang ako, since grade school pa, ang hilig-hilig ko na po kumain at napakahilig ko magbaon ng kung ano-ano sa school. Dahil nga naman, di ba, pag nagcrave ka ng mga dishes o ng ibang pagkain, hindi naman lahat yan ay available sa school canteens. So sad. Kaya naman ngayon, magluto tayo ng bonggang baon na napakadaling gawin para naman yung mga anak mo or yung asawa mo na nagbabaon sa work, pagbukas nila ng lunchbox, mas gaganahan silang mag-aral at mag-work. Let's prepare this very popular now na napakadaling gawin na Korean egg drop sandwich. So let's start. Napakadaling gawin ito. Very, very basic. I'm going to start with the sauce. Kaya mapapansin mo, ano yung parang sauce sa loob? Napakasimple lang po niyan. I have here mayonnaise and condensed milk. Pagsasamahin ko lang. So just mayonnaise and condensed milk. You just combine together. Okay? And then you mix. Ganun lang kadali yun? Yes, ayan na yun. Kung gagawa ka nito everyday, pwede ka na din gumawa ng marami-rami nito. Store it in the fridge para pahid ka na lang ng pahid. Next, we're going to toast the bread. Meron ako dito yung brioche. Ito yung nagbibigay ng uniqueness sa egg drop sandwich, yung medyo makapal na tinapay, very buttery, very soft. We call it brioche or parang rich bread, butter bread. Saan ko po to binili? O syempre, ako pa. This is homemade. Ginawa ko po ito using my ensaymada recipe na makikita nyo din sa ating video list. I-bake nyo lang sa loaf pan and then meron ka ng brioche or bumili ka sa mga bakery. Super buttery. So, bubuksan ko yung aking apoy. I'm going to toast that. And isasabay ko na din dito sa aking non-stick pan, I'm going to cook some bacon. Meron ako ditong bacon slices like this that I'm just going to cook until crisp. Well, of course, pwede ka din gumamit ng ham. Kung halimbawa ayaw mo ng pork, gusto mo ng medyo fish, you can use smoked salmon or tuna. Pwede rin. Very simple. Chef, ba't walang physical distancing yung bacon mo? Uurong din po yan. As it cooks, medyo mag-shrink. Ayan. Mahal po ang gas ngayon. So medyo kailangan maging masinop tayo sa pagluluto ng mga bagay-bagay. Ang sarap-sarap nito. Nung tinetest ko yung recipe, ang simple-simple niya, ang dali-dali niyang gawin, but it's very rich and very creamy. At syempre, ang magdadagdag dyan ng creaminess, richness, and yung talagang bonggang lasa, pag naglagay na tayo mamaya ng aking favorite, Eden cheese slices. Okay, so ayan ang ating bacon, nagto-toast. I'm just going to get some butter para sa ating bread. I-toast lang natin. Just some butter. Then you put your bread. So, nung tinetest ko tong recipe na to, talagang nung unang kagat ko pa lang, sinabi ko, bongga talaga. Kasi super daling gawin, pero definitely mag-a-add ng creaminess is our favorite Eden cheese slices na talaga namang milky and creamy. At syempre, dahil nakaslice na, hindi ka na masustress maghiwa-hiwa, perfect na perfect for sandwiches like this. Teka nga, baka, ayan, oh, perfect, look. Ganyan ang gusto mo. Oh, see? Hanggang medyo nagla-light brown lang. Bakit po kailangan ko pang initin yan? Eh pag kinain naman ng anak ko yan sa school, medyo malamig na. Alam nyo po, pag nagto-toast ka ng tinapay,
Hindi po yan para magsayang ka ng oras. You're actually bringing out the flavor of the bread. Yan yung paulit-ulit kong binabanggit sa mga videos ko na Maillard reaction. Pag nag-brown yan, lumalabas yung lasa ng tinapay. Yung sugar, yung butter, yung lasa ng harina, everything mas nai-improve. So pag kinagat mo yung tinapay mo, together with your Eden cheese slices, your bacon, yung egg na lulutuin natin, and the sauce, divine. Marriage of flavors. So, importante talaga to. And ang pagmamahal, hindi minamadali. So, kahit nasabihin mong kakainin niya ng malamig sa school or sa kailangan bongga pa rin. Para pag binuksan ng anak mo yung baon niya or binuksan ng asawa mo yung baon, kitang-kita naman talagang pinaghirapan mo yan. Pinaghirapan. So, huwag mo susunugin yung bacon. Okay. Chef, paano po yan? Medyo natusta. Don't worry, yan ang ilagay mo sa loob para hindi makita ng kaklase ng anak mo. Di ba? Yung medyo pag nasunog mo ng konti, yun ang ilagay mo sa loob. So, the bacon is almost ready. Nagay lang natin sa paper towel. Well, nasa sayo yan. If you want it super crispy, pwede din. You just have to cook it longer. Okay, that's it. And then, ready na din yung aking bread. So now, let's proceed to the eggs. So to make the eggs, it's very, very simple. This is just a basic scrambled eggs, no? So let's put some fresh milk just to help make it fluffier and creamier. A pinch of sugar and some salt. Then you just beat it. While I'm beating it, bubuksan ko na yung aking apoy. And then I'm going to put some butter into the pan. Okay, and then pour in your eggs. So for a fluffy scrambled eggs, you have to keep on stirring. Ganyan lang, halo ka lang ng halong ganyan. Nag-i-incorporate ka ng hangin, and at the same time, kada halo mo, you're making sure na pantay yung luto ng itlog. And you just keep your flame or yung iyong apoy medium lang. Huwag mong ilalagay sa high flame kasi nagiging rubbery yung ilalim. May tamang stroke po ba sa pagkahalo niyan? Wala po. Pwedeng papunta doon, pwedeng papunta dyan, pero at the end of the day, sa'yo pa rin ako pupunta. Di ba? My God. Natatawa si Axel. Axel, ha? Yung iba, gusto nilang ganito. Yung parang, they call it malasado. Pero kung ipambabaon, no, I would recommend na lutuin mo talaga yung itlog until mag-set para lang na prevent yung cross-contamination. Ayan, so katulad nito, nag-set na siya. No? Kung may nakikita ka pang basa-basa, don't worry. Meron tayong tinatawag na carry-over cooking, which means mainit pa rin yung kawali, so tuloy-tuloy po yang naluluto. Now, I'm going to wash my hands so we can set this up. Ayan, so iset up na natin. May konting sunog, chef. Naku, itago mo. You just get some sauce. Pahiram mo ng konting sauce. And then, let's put our Eden cheese slices. Some bacon. Pwede mong gupitin ganyan. And your egg. So, syempre, pambaon, dinisign ko siyang pantay kasi yung mga nabibili nating Korean egg drop, yung panlaman dumadami sa ibabaw para magandang tignan sa box, di ba? Pero ito, since pambaon siya, ibalot natin siya nicely in a parchment paper. Okay?
Para tuloy gusto kong pumasok sa school. Isn't that super bongga? May isa pa. Gawa pa tayo ng isa. Let's put some sauce. Let's put our Eden cheese slices. O makikita mo, di ba? So very convenient. I really love this. Sigurado na tayong it's very delicious and creamy. Pero ang mas gusto ko dito is yung convenience na ilalagay mo na lang siya dito. So you can prepare easy baon, easy dishes. Buksan mo lang, ipatong mo lang, ilagay mo lang sa loob. Instant happiness. The bacon. And then, the eggs. Okay? Pwede mo din naman itayo yung ganyan. O parang yung traditional na egg drop. And then, you drizzle it with more sauce. Diba? Pwede rin. Bahala ka sa kung paanong presentation ang gusto mo. But for baon ideas, this is just perfect. Or, pwede din naman, hatiin mo na siya sa gitna. Para for example, nagutom siya sa recess. O, hatiin ko na sa gitna. Look at the inside. Isn't that bongga? You see the layers, the soft bread, the bacon, of course, the cheese. Kitang-kita mo because it's nice. Very nice ang ating Eden slices. And then the eggs. And yung moist na nakikita mo doon, yan yung sauce. Super duper bongga. So of course, with your trusted ingredients and with basic techniques, you can always prepare delicious bongga dishes or baon ideas such as this Korean egg drop sandwich, made extra special because we're using our favorite Eden cheese slices na talaga namang gagawing mas creamy ang ating mga favorite dishes and sandwiches such as this. Ayan, i-ring na natin ng bell! Wow! It's recess! My favorite subject! O, ayan ang favorite subject ko, recess and lunch break. At syempre, ayan. Ay, bongga pa rin tong Korean egg drop sandwich na to. Parang gusto ko pumasok everyday sa school. It's super good. Yung lasa niya is very authentic Korean. Nagbabalance yung textures of smooth, creamy, buttery. Yung sweetness ng tinapay, perfect combination siya dun sa smooth egg. Dun sa smooth scrambled eggs mo. And syempre, nagbigay ng bonggang-bonggang balance yung ating very creamy Eden cheese slices. The saltiness coming from the cheese, nagbabalance, no? Yung buong sandwich natin. Super duper good. So ano pa hinihintay mo? Gumawa ka na! At kung sasabihin mo sa akin na, nako, paano po yan? Homeschool pa din yung anak ko. Homeschool or pumapasok sa school, kung saan man pumapasok, gumawa ka na nito dahil this is super duper delicious. Gaganahan kang gawin ng kung ano mang ginagawa mo every day. So, gawa na and I'm going to see you all soon.